Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back sa Fun Wonder Vlog starring Pabibo. Ngayong araw, Dwayne fam, mag-workout po kami ni Shanta dito sa outdoors sa Australia. Masarap kasi mag-workout sa outdoors, no? Lalo nang walang COVID, hindi kailangan mag-mask. So, guys, tingnan niyo ang gulo, no? Ang gulo sa ilalim ng bahay namin. Well, actually, lahat ng mga bagay na to hindi sa akin. Pero, ito po yung hinahanap ko. Yung mga weights ni Papa. O, tingnan nyo, hindi na gumagamit si Papa ng ano niya eh. Rusted na eh. Yung workout machine niya, rusted na. So, ito muna yung kukunin namin. Dalawang 15 kilo. Ay, grabe, 30 kilo to. Ang bigat! Okay, Dwayne fam. Tara na. Yung tiyan mo, kitang-kita. Pati yung nut ko. Yung cords ko. Gano'ng kabigat yan? 15? 15 kilos. So malapit lang sa bahay namin yung park. So yun, doon tayo pumunta. Si Nitro natutulog po siya. Si tatay ang nagpapantay sa kanya habang natutulog siya. Okay, let's go, Shanta. Masakit na yung kamay ko. You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Hi! Ako po si Bailey at may Phil Talk ako. If you want to learn Tagalog or Bisaya, Phil Talk is awesome. Just go to philtalk.net and create an account. Sign up to Phil Talk today. Hello po! Kumusta po kayo? Ayokong mag-exercise. Masakit na yung kamay ko. Bigat talaga. Dati, alam mo Shan, dati sexy tayo. Hindi ako sexy. Sexy ka dati. Ako din sexy mo dati ngayon. Ano ibig mong sabihin? Mataba ko yan? Oo, taba tayong dalawa. Mga taba ching-ching na tayong tatlo. Kasama si Nitro. Tara na, sige na. So, this is called the Dwayne BALIK ALINDOG program. Hindi. Balik. BALIK ALINDOG program. Ayan. Gusto ko mag-exercise, pero ako mag-exercise na may camera. Alam mo, nag-workout ako ngayon, Shanta, kasi ang bigat nito. Uy, panoorin niyo yung video ni Dwaine na umaakyat siya dun sa parang nag-ano ka lang, umakyat ka para kang unggoy. Huh? Ano ka nun na parang tali lang o sa rope yun. lang. Yan. I-play natin. I-play mo yan. Sige, lagay natin. Ayan, malakas pa siya doon at saka fit pa siya doon. Ngayon, fita na. Oh my gosh, sige na. Dito na tayo sa park. Mabilis lang, no? Sige, kasi panoorin niyo po yung paghihirap ko. Yung mga ano natin, Shanta, yung mga water bottle natin. Wala. Kaya inom na lang tayo dyan. Baha. May water fountain doon, Shan. Doon tayo pupunta, ha? Sa water fountain. Sige. Kahit yung camera ang bigat. Camera ni Dwaine kasi yung hawak ko ang bigat. Reklamo ng reklamo. Talagang magreklamo ako. No, I think the water fountain is too far away. I think we might just walk out here. No? Why? Pero nasa daanan tayo, baka may tao nakakahiya. Nakakahiyang mag-exercise. Ako po magdadala ng isa. Yes. Kaya mo ba? It's pretty heavy. You might need 2 hands. Oh my gosh, ang bigat! Is it too heavy for you? Shan? Hindi. Pero ang bigat niya, hindi ko na-expect. Mabigat talaga. Wait lang, alam ko kung paano dalhin to. Paano? Can you do it? Or is it too much? It's okay, tara. It might be too much, no? Dito lang, Shan. Dito lang. Oh, ang bigat nito. Sa spot na to. Ay, alam mo, ba't di mo ginanito? Ganito, oh. Ang layo. Kainis. Hindi to para sa akin, di ba? Para sa'yo. Hindi ako mag-exercise ng ganito kabigat. Oh, I should have got a lighter one, I think. Maybe 10 kilos. Sige lang, try natin to. Okay guys, bago tayo mag-exercise, we're going to warm up. Okay, Shanta, we're gonna warm up. You ready for a warm up? I swapped cameras to our Sony Action Cam for this warm up. Okay. Thank you, Sony. So we're going to go running, Shan. Yeah? No, Running. iwan mo yan dyan? Huh? Iwan mo yan dyan? You will run to the tree. Dun sa tree. Uy, Like, slippery yan dyan. di ba, sa left side, may isang tree, dalawang tree, tatlong tree. Sa malayo. You see the third tree? Yeah?
You run to that tree? Yeah, dun. Akala ko dito lang. Hindi. You run to that tree and then you run back and then I run to that tree. Facing that? Yes, go. You can do it, Shanta. Okay, Shanta. Dapat choy-choy na yung misis ko. Kagaya ko. Kakapagod. Pabeberan! Ito yung puno. So Dwaine fam, nagsawa na ako sa taba ko. Tingnan nyo, ang taba ko na. Taba-taba para akong buntis eh. O tingnan nyo, wala nang abs na lumabas. Kaloka. Tingnan nyo, taba na. Kaya, workout na kaming dalawa araw-araw. And we're going to eat right. We're gonna ayos our diet. Kasi, yeah, gusto ko talaga balik ang alindog. Yay! Balik na tayo! Uy, may aso. May aso. Ganda ng aso na. Para maging fit-spiration na ang Dwanta. Joke. Here is Shanta. Here she is. Sige na, Shan. Halika na dito. Oh, may aso dun. Very good, Shan. Okay, my turn. Kala mo may marathon. Ikaw na, Shanta. Wala, may aso. Hindi askal yan, ha? Aso talaga yan. Ikaw, Shanta. Hi. Good. Woohoo! Come on, Shan. Yoo-hoo! How was that? Oh, your turn? Are you feeling alright? Ah, yes. Okay, you gotta do that one more time. Alright, my turn. Here we go. Bilisan mo. Ang tagal ng rest time mo, ah. A few moments later. Are you okay? Yeah, buhay pa. Okay guys, tapos na yung warm-up namin. Diba, Shan? Tapos na yung exercise ko. Yeah. Pero grabe, pagod na ako. Warm-up pa lang yun. Tinutuduhan mo, warm up pa lang eh. Alam nyo kasi, marami kaming kinakain ng junk food. Ikaw lang. Ikaw din. Chocolate lang sa akin. So, ayun, medyo Chips yung sa'yo. Tama. yeah, chips, chocolate, basta daming junk food. So, kahit tumaba na kami, simula ng lockdown sa Manila, grabe, sira yung diet ko. Tsaka diet mo. Walang diet. Oo. So, kailangan ngayon mag-diet tayo. Saan, ha? Oh, okay, maghubad na tayo, Char. Do we really have to? Yes. We have to show the before and after photos. Okay, guys, eto na siya. Ba't ako before and before? Double taba. Taba is life. Okay, here we Oh go. my gosh, I'm so malapad. This is the before photo. Before. Sakitin. Ito po yung before. Okay, Dwaine fam. So, ito po yung workout natin. So, I googled a beginner's workout. Doon tayo mag-start. Okay, so, una sa lahat, 20 bodyweight squats. Ganyan lang, no? Up and down. Followed by 10 push-ups, 10 walking lunges, 10 dumbbell rows with our weights, and then 15-second plank, followed by 30 jumping jacks. We're gonna do that 3 times, okay? That's yun yung circuit natin, Shanta, ha? Okay, Dwaine fam, let's do this. Alright. Una sa lahat, squats. 20 body squats. Let's go. Like this. 2, 3, 4, 5, 6. Keep your back as straight as possible. 7, 8, 9, 10. Okay, now diretso tayo sa 10 push-ups. 10 push-ups, let's go. Very good. 10 walking lunges. Okay, Shanta? Yes, that's it. Oh, shit. Oh, ow. Sakit eh. Mamaya hindi na ako mag-film. Sobrang sakit. Ha? Ay, ganun. Ready ka na? Okay. Next. Anong sunod? Oh. 10 dumbbell rows. Okay, yun yung 15 kilo weight.
Sige na. Next. 15-second plank. Let's go. Plank. Ready? Plank. Endo. Sige na, Shanta. Tapusin mo. Okay, ngayon, 30 jumping jacks. You ready? 30 jumping jacks. Ito na. Let's go. Let's go. Ayun. That's it. That's it, Shanta. Yes. Oh. Okay guys, so yun yung first circuit. We have 2 more than to do. Okay. Okay guys, circuit 2. Kaya mo ba? 9. Did you say et? 9. Did you say et? Because I went to end. For push-ups. 1, Good. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah! Walk. Okay, 10 walking lunges, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Oh. 10. Okay. Count. Planking. Dwaine, count na. 5, 6, 7, 8, 9, 10, Ba't namamatay ka na? 12, 13, 14, 15. Oh. Okay, 30 jumping jacks. Okay, let's do it, Chan. Yay! Tapos na! Wag na kayong mag-alala, Wag na kayong magtaka kung ang before at after ko same lang. Before and after, the same pa din. Ano na si Dane? Ang bigat kaya nun. Kaya hindi ko kaya yun. 15 kilograms. Ang bigat, ginaganon-ganon. Plank na lang tayo forever. Yabang! Sige nga, planking ka nga. Whew! Maraming salamat po sa panunod sa video na ito. Ay, hindi ko pala to video. Ay, close mo na yung video mo. Oh my gosh, isang minute. Oh man, salamat. Oy. Natutulog pa si Nitro. Huwag muna natin siyang gisingin. Shower muna tayo. Shan, shower ka muna. Sige, ikaw muna mag-shower, ha? Oh, katapusan na ng vlog natin, bebe. Yes, it's the katapusan na. Yes, it's the shout out time. Alright guys, baby Nitro is awake and ito po yung mga golden run FM na. We have Shane Ransborg, Tradex General Trading LLC, Dags Lane and Salty, Haley and Ashley Sisters, Marcel Ruiz Nofke, Virginia Sierra's Art Shop, Zitrofeld, Da Remy's, Kicks Sticks, Swiss Humanity, Conchita Dokod, Julie Inocencio. Yes, you're saying the names too, aren't you, baby? Yes. Nisi Cho, Pinay for Life, the Scotty fam in Brisbane, the Ramsey family, DXMT, Christina Arsenio Dunsmuir, Nathy Von Dien, Tosca Accorda, and Jocelyn Natividad. Maraming salamat sa panonood, Metro fam, and we will see you sa sunod na video natin. Hey, baby, here's your world. Okay, sana babalik na talaga ang nalindog namin siya. Bye, guys.